master, dumating na yung camera natin from Lazada. Yan. Sana all. Express. Yan lang siya dumating. Yan, box natin mamaya. Okay siya. Sana all. Okay, Kaya tayo nakapag-vlog na karaan. Meron pa siyang salamin dito. Plastic. Dito rin may plastic. Kaya medyo mabigat kayo sa dati ng camera. Bigyan natin. Sana all. Maganda. Okay. Maganda nito guys, talagang ano lang. Focus. 582 lang. Ano tayo? Okay, salamat sa panonood. Makapag-spearfishing na tayo guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe.